So, good day, Ma'am Dina. Our topic for today is all about the most common home accidents and how to prevent them. So, let's proceed to introduction. No one wants accident. This is the sole reason why we need to prevent damages to happen to our things, home, and to ourselves. In this lesson, you will learn the basic strategies to prevent and cure common home accidents. So, if we are ready to talk about this lesson, then let's start it. Abstraction. Protecting your family from common accidents around the home takes awareness and a few simple precautions. You might be surprised to find out how many ways there are to become hurt by everyday items. Taking a good look around your home and yard and eliminating obvious risks to injuries can go a long way towards protecting your family from senseless tragedy. So these are the common home accidents. First is drowning, second is burns, third is electrocution, fourth is falls, fifth is choking, sixth is poisoning, and last is cuts and punctures. So let's proceed to drowning. Drowning is a type of suffocation induced by the submersion or immersion of the amount and nose in a liquid. Common causes of drowning. First is having a weak or non-existent swimming skills. So, kani nga cause kay common sa drowning kay pag once na diha ka bulumog langoy, na possibility nga malunod ka pag once na pag pag mulangoy ka. So for example kay mga beach parties na connected ang mga swimming. So pag diha ka bulumulangoy kay mag-ingat na lang. The next is failing to wear a personal flotation device. So, kung gusto jud ka molangoy, tas gusto ka maligo, pero di ka kabalo molangoy, na ay mga flotation device like life jacket. So, kanang life jacket, makahelp ni siya para mag-float imong lawas o maski di ka kabalo molangoy. So, iwas lunod. Next is alcohol. So, kaning alcohol, kay common causes pod ni siya sa drowning, kay maglisod naman kag balance sa imong sarili, kay tungod sa kabugat pod sa imong lawas. So, maglisod kag langoy, kay tungod, bugat imong lawas. So, how can we avoid drowning? First is learn how to swim. So, first objective jud pag once na gusto ka maligog dagat na dili ka malunod, kay dapat magtuon kag langoy. So, pag once magtuon kag langoy, dili na ka magsuot og life jacket, di na sa gabal life jacket. So, og iwas na og gamay na lang percent malunod ka. Second is avoid alcohol. So, di na ko siya maingon nga avoid alcohol. Kinaji mga tao nga gusto jud ka ng mga alcohol. So, kung may mga events na connected ang mga pools or beach kay dapat ano na lang, minimize alcohol na lang pag kung nakaplano nga maglangoy, gusto ka malangoy. Next is make sure your family is trained or knows CPR. So, kaning CPR is the first option jud pag once na naka-experience na malunod ug naka dito nga time nga nalunod tong tao. Either your family man or lain nga tao, pag once nakabalo ka mo CPR, you can save uh, uh, one's life pag kung katong nga tao kay nalunod. Next is burns. A burn is an injury to the skin or other organic tissue, primarily caused by heat or due to radiation, radioactivity, electricity, friction, or contact with chemicals. So there are types of burns. First degree burn, second is second degree burn, third degree burn, and fourth degree burn. So how can we avoid this? Ang butaran ako diri kay focus. So anong focus? Sa common causes sa burn is kanang malimtan og malimtan nga nakagiluto or mabiyaan imong giluto og motong mag-cause nga mo init ang imong kaha or unsa mo gigamit ug mag-cause og burns. So focus siya kay para dili nimo malimtan ang imong giluto ug kung pwede dili nimo biyaan imong
giluto para iwas sunog. Next is electrocution. Electrocution is death or severe injury by electric shock, electric current passing through the body. So common causes of electrocution is faulty appliances. So pasabot na yung faulty appliances is kanang mga damage na nga gamit or guba na nga gamit. So pag guba na tong gamit, it's either i-repair or i-repair or ilisan na lang kung nadyo kwarta nga kay ilis, so ilisan na lang. O dili na dapat gamiton kung guba na kay mag-cause na siya og electricity nga makakuryente sa mga. Next is electrical appliances coming in contact with water. So kaning part is dapat kung magunit kag kuryente dapat dili basa imong kamot o dili dapat siya ma-contact sa water kay ang water mag-help sa kuryente para mag-flow tong kuryente sa kung unsa may nakakonect sa water. So para masabtan, for example kay basa imong kamot, then mogunit ka og kuryente. So katong basa sa imong kamot mo-help to sa kuryente para mo-flow ang kuryente padulong sa imong lawas ug mo to'y mag-cause na makuryentehan ka. The next is damage or frayed cords or extension leads. So kani kay kaning mga open wires kanang common causes po ang electrocution pag once na ang wires ninyo kay naigisi or kanang nakit-kita ng ilaga ba dira or napanit. So pag once na budikit lang gamay ang imong panit, basta gamay lang na panit nya since kay live man ang extension wire, so makuryentehan jud ka. So how can you avoid electrocution? First is exposed wires should be immediately discarded or taped with electrical tape. So para sa giingon ka ganina nga masinggamay lang na panit na mo-connect sa mga open wires kay makuryentehan ka. So para ma-avoid na siya, butangan na lang nimo og electrical tape ang wire para matabunan tong open or ilisan na lang. Next is do not plug too many things into the same outlet. So kani nga part kay mo na siyang ginasulti sa mga katiguwangon pirmi nga kung pwede dili dapat magtambak-tambak ang isaksak sa isa ka outlet. So kung mas maayo nga bakantehan og isa para dili na siya mapuno o dili siya mag-cause og kanang circuit outbreak man natawag na. Next is don't remove a plug from a power point by pulling on the cord. Pull the plug instead. So kaning part is para na sa mga kanang tapulan. For example kay kanang mag-charge kay since kay layo ang plug, imong wire na lang ang birahon para madala na na tong plug. So dapat dili ingana, ang dapat buhaton nimo kay dapat katong plug jud niya, tong ulo-ulo jud niya imong tanggalon kay pag once na katong wire lang ay imong tanggalon, na possibility nga pagtanggal nimo sa wire, ma-open tong wire sa charger ug mag-cause to og kuryente sa mo pag once na saksak na mag-usab, nya magunitan to nimong open wire. So next is falls. Falls an event which result in a person coming to rest in inadvertently on the ground or floor or other lower level. So common causes of falls is impaired vision and weakness and low balance. So kaning nga part is common na siya sa mga katiguangon saka ng mga magsud ng lakaw o mga di nakaklaro. Then next is alcohol. So kani alcohol pod common po na siya cause sa falls kay since ang alcohol makawala siya og balance nimo. So maglisod ka balance sa imong lawas, then na possibility nga sa gamay tandog matumba jud ka. So how can we avoid falls? First is be very careful when walking on wet or icy surfaces. So kani siya kay for example kay gabaktas ka unya na kay nakitaan nga basa or tubig.
So since kay nakabantay man ka, trapuhan na lang jud na nimo. Kay naay chances na kung nakabantay man ka, naay chances na gasunod siya wala ka bantay. So para maiwasan to nga mahitabo nga matumba siya, trapuhan na lang jud nimo. The next is repair or remove tripping hazards. So kani siya kay kani mga sagabal sa mong pag-agi, kundi ka na nakay matumban na maka-cause og fall. So kung mas maayo mag-ilimpyo na lang to og tanggalon to or kung kailangan to i-repair na lang para iwas disgrasya. Next is use assistive device. So kanang assistive device kay para na sa mga kuan katiguangon kanang for example kay since kay maglisod naman sila og balance silang lawas tungod kay wala sila kusog kanang assistive device kay example ani kay sungkod. So katong sungkod mag-help sa mga katiguangon para murag mas easier sila nga magbaktas o mas easier sila mag-balance silang lawas. Next is choking. Severe difficulty in breathing because of the constricted or obstructed throat or a lack of air. So common causes of choking is a piece of food or other object gets stuck in the upper airway. So kanang part kay prone siya sa mga bata. So mas pag once na dako ang ipakaon naman sa bata since kay bata pa man na siya maglisod pa na siya tulon. So mo na to ang example para magbara sa ilang tutulan. O isa pa kanang mga dulaan na lang ginagamit like for example kanang mga gagmayng object na ginadulaan nila tapos matripan nila kaon kay since kay wala pa man sila ibuot so na chance na kaunon to nila og katuang cause na dili sila kaginawa. Next is eating too quickly. So kani nga part kay for example gigutom naman jud kayo dili jud maiwasan nga nga kana maghinaini ka kaon kay since gutom naman. So kung pwede lang jud nga usapon jud tarong imong ikaon kay para iwas tuk-an. How can you avoid this? Don't offer small, hard foods to children younger than 3 or 4 years of age. So para sa akong giingon kaganina nga pag once na dili dapat yang ipakaon sa bata labaw na kanang mga dagko nga pagkaon kay dili na lang jud na ipakaon or maski small kay para dili sila matuk-an o dili ta magbara ang katong nga pagkaon sa ilang gitunlan o katong mga dulaan, mga gagmay na kung pwede kay kung magdula mga bata bantayan na lang pod para mabantayan nimo kung unsa lang ginabuhat kung maiwas sa part nga kaon nila to lang gidulaan. Next is slow down and swallow when speaking. So kanina part kay kanang mo sa mga saying na quotes na don't talk when your mouth is full. So katong quotes is para to nga iwas sa mga matukan. So kung magkaon kay usapon ng tarong before nya tunlon sa before ka mastorya para iwas tukan. The next is learn first aid for choking and CPR. So kung naay CPR sa drowning na po CPR sa choking makabantay sa mga sa mga salida sa nabantayan kay gina-push nila ang kanang koto-koto sa tao para maluwa tong nakabara silang tutunlan. Next is poisoning. So kaning poisoning kay ang mag-report ani kay si Ivan. So may I call Avergonzado. Thank you. Poisoning. Poisoning is injury or death due to swallowing, inhaling, touching, or injecting various drugs, chemicals, venoms, or gases. How can we avoid this? Keep all medicines and potentially poisonous substance in locked cabinets or out of the reach of children. So, itago na to siya. So, itago na to ni siya tarong
or ibutang na to sa mga babaw na dili maabot sa mga bata kay naay possible mamatay o mamatay ang bata og ma-poison. Don't keep it if you don't need it. So kani example expire ay did you example like expired na siya did you nimo siya i-keep kay kung wa ka balo expired na day tas mainom nimo magbula-bula mapamatay pa noon ka ma-poison jud ka. Wash fruits and vegetable with running water. So kani kay kanang mangga ba kay gina-sprayhan man na siya insect insecticide kay para mawala ang mga insekto so, nga nagpalibot ang mangga o gwapo kay siya pagkatubo. So kana bago nimo makauna ng mangga, kailangan jud mo siya hugasan kay nay possible ma-poison kag apil. Cuts and puncture a forceful injury caused by a sharp pointed object that penetrates the skin. How can we avoid this? Keep knives, fork, scissors, and other sharp utensils in a drawer with a safety latch. So, i-keep yun na to ang kutsilyo, scissors, gunting, tinidor, or other nga mga sharp, sharp nga kay lisod dag madulaan sa bata na ay possible nga masamad sila, dako pang gasto, or mo pa ng cause sa pag-amatay nila si Mako. Don't walk barefooted in dirty places. Di ka magpatakataka kag tamak nga nagtiniilang ka sa mga lapok kay basin na ay broken glass, nails, etc. or basin na tunok na lang astang ahita, masamad pa ka or magka-cause og infection kay lapok baya. When your feet are unprotected, be sure to look out for broken glass or nails. Magtanaw jud kasi magagian labaw nagtiniil lang ka. Wa ka balo basta naday glass dira nga astang gamay. Yan nipis kay kag kuan sa tiil. Panit. Tas glass ay kanang nails o like what I said dito sa dirty places like lapok, di ka pwede maglakaw-lakaw dito. So let's proceed preventing accidents in the home. Here are some additional helpful tips for staying safe in each main room of the home. The family the family room. Cover sharp furniture edges. So namjud tay mga lamisa nga hait og tumoy na sample magdagandagan ka wa ka bantay na nanaday tong lamisa na maigo ka so sakit kayo. So na siya foam nga ibutang para og mabangga kanina sakit so pwede ka mopalit ana kay para prevent po na siya sa imong prevent po ang mga accident. Tape down rug edges. So I think like butangan na siya nimo siya mat. The bathroom. Put down a non-slip mat. So tayo lang naog na ka sa bathtub tas slide ka. Pag naog nimo walay non-slip mat, may slide ka na pay possible nga mas mabunal imong ulo. So magbutang jud kag non-slip mat kay pag naog nimo sa bathroom, pag tamak nimo di slide, trapuhan nimo imong tiil para pag maglakaw-lakaw ka di na siya slide og safe na ka sa mag-safe na ka. Be safe with electrical devices like switch, blower, nga di ka magpatago nit if basa im kamot. So para ma-prevent siya, kailangan tapuan sa aning kamot bago ka mo gamit og mga electrical devices.
So the kitchen. Diri nga report kay Rubin. So may I call Paduhinog? Yes, good day, people, and good day, Miss T. I am the third reporter, and to continue discussion of the kitchen. The kitchen. Store knives. Avoid skin cuts by putting knives in the proper places, like a drawer or a wood block. So, if natay mga kutsilyo sa ato ang mga panimalay, so kailangan ibutang nato sila sa proper places para dili nato makabot sa atong mga igsuon na mga bata pa or sa atong mga anak na mga bata pa. And katong giingon na wood block is katong ipang suksok, ipang duslak nimo ditong mga kuan nimo ditong mga kutsilyo para isang at nimo siya dito sa para di pagkuha nimo sa kutsilyo dili ka masamad kay dito lang ka makagunit sa handle. And then cut carefully. Cut carefully, always chop or cut away from you. So if paghiwa nimo mga lamas, so kailangan ipalayo ipid nimo imong kamot para dili ka masamad o dili nimo makat ang imong kamot. Let it fall. Let it fall is if you drop a knife, don't reach for it. So kung tahay, di ba naghiwa ka ganina, so ini paguman nimo gihiwa, so gibutan nimo kutsilyo, so inig nasamdan nimo ang kutsilyo, so inig mataga ang kutsilyo, ayaw siya punita, kay masamad ka o masakitan lang ka. So samta, bahalag, basag di siya na mahulog siya. Bahalag walay mo salo. Empty the sink. Don't leave the knives in the dirty or cloudy dishes water where we can you clearly see them. Ayaw pagbutang og kanang mga kutsilyo sa mga hugason na dili nimo maklaro ang ilalom. So, karon ma-prevent nimo na dili ka masamad o walay mga possibility na magkadugo pa. And sunod is position hot pots. Make sure pots handle are turned inwards when on the stoves to avoid knocking them over. So, ang ginapasabot ani, if ka mo nagluto mo sa shilane, so naa pa siya yung mga spaces na maagian sa mga tao. So, ang katong handle na dapat na imong gigamit na like sa karahay, so dapat ang katong handle sa karahay is ipalayo nimo sa agianan sa tao para dili siya ma masamdan para dili po siya mapasok. And then store a fire extinguisher. Always keep one hand in case of a stove or over fire. So, ikaw na tao na gusto pud ka na makaprevent sa kanang mga inig na ay mga panghitabo na kalayo-kalayo sa iyong balay, kailangan kabalo pud ka mo gamit sa fire extinguisher. So, naa siya ginatawag na PAS. Ang P is pull the pin. This is will break the temper seal. So, maano siya ang katong ginatanggal para magamit na nimo ang fire extinguisher. Tapos aim. Ang aim kung asa nagsugod, kung asa nimo balak sugdan unsaon pagpalong sa kalayo pag dili ka mataranta so kailangan na kay ano aim low pointing. Tapos sa squeeze. So, i-squeeze na nimo siya para magawas na ang extinguisher agent. Mo na siyang ginatawag na katong puti. Extinguisher agent. Tapos ang sweep from side to side at the side of the fire, the fuel source until the fire is out. So, mura na kag nanilhig lang ana if mugawas na to ang extinguisher agent. So, mapalong na ang kalayo. And then, dali na ta sa home first aid kit. Creating a home first aid kit is very important and easy. May na siya giingon na kay para kung tahay inig kalibangaon ka or masakit imong tiyan so dapat na nakay mga first aid kit na nakay mga tambal na dapat imong imnon didto para mapadali ang imuhang kanang kinabuhi para dili ka matarantas as soon as possible. Emergency number list.
This should include your doctor, local ambulance for fire development and poison control center. It also good idea to have numbers for your pharmacy and a person who will act as your emergency contact. So kita diri sa Davao is na atay emergency line na ginatawag na to is 911. So dili ta magsalig sa 911 kay usahay ang 911 walay driver. So dapat na kay mga contacts if na like taxis, like sa mga doctors nimo para makapangayo kag tambal ug makapangayo ka og first aid. So cough suppressant, ano, antiset an acetaminophen, ibuprofen, and aspirin tablets. These are used for fevers, aches, and pains. In some cases, aspirin should be taken during a heart attack. Talk to your doctor about whether this is something you need to think about. One more important point, aspirin should not be taken given by the children with the flu symptoms as they can develop Reyes syndrome, potentially fatal disease. So ang kanang aspirin sa una ginatugtan siya sa una pero karon dili na siya pwede kay magka-develop siya og Reyes syndrome ug makadaot siya sa kanang kuan sa disease sa isa ka bata. So ang kaning acetaminophen is tambal ni siya sa headache, menstrual menstrual period. So mo na siya tambal if nagna-menstrual period ang isa ka babae. Tapos ang ibuprofen is pwede lang gyapon siya sa calenturia, sa colds and headaches. Tapos ang cough suppressant is keep cough suppressant around for unexpected coughs and colds. So maano siya ang mga tambal para sa ubo like Lagundi, like Ambroxol, like Robitussin. At tapos, antihistamine and decongestant. These agents are useful for treating symptoms of allergy, especially stuffy nose. Maano siya tambal if natay malanghap na mga viruses. So, maano siya makaprevent and makatabang sa imuha para mapadali ug paayo ang imuhang mga sintomas na imuhang na kuanan sa imuhang lawas. And sunod is thermometer. Thermometers keep this to check for fever. So nakakita naman siya tag thermometer sa atong kinabuhi. Ito na sa mga hospitals, maski naa ka sa inyong balay, na siguro may thermometer para matanawan kung unsa kataas ang imuhang kainit sa imong lawas if na kay fever. Oral medicine, syringe. These are used to give children oral medications like cough syrup or antibiotics. You can also use these to flush and clean cuts and wounds. Ang syringe, Jess, is like injection. Pero injection siya na wala siya needle para mapadali og painom sa bata ang gamot and mapadali pud og ka flow tung naa sa mga samad na mga ashes sa mga chuchu pa dito sa iyang mga samad. And emergency eye wash solution. Use the solution to wash out debris or chemicals from the eyes. And ano may example is ang eye mo. Diba? Sige siya pangatol ka sa imong mata. So, red na siya. So, ang eye mo po ang makapaayo at maka-cured sa imong redness sa imong mata. Bandages in different sizes and types. So, ang akong 4 cuts and scrubs. So, ang cuts for sa hiwa and sa mga scrubs is para sa mga gasgas. So, ang may example na nako ani is the Band-Aid. So, para sa gagmay lang siya ng mga wounds, sa mga cuts lang siya, sa mga gasgas ang Band-Aid. Pero naapay mga daghan na examples sa mga bandages like elastic wraps. Elastic wraps, you'll need these for sprains for a twisted ankle or wrist. Ang kaning elastic wraps, mauna siya ang mga baga na mga bandages na makita nimo sa mga pasyente na nangapiang, nangabalian og sa bukton, mo na siya kanang color brown, mo na siya ginabalot dito sa kanang kuan para dili na siya ma-fracture og samot.
And then gauze and adhesive tapes. Use these to address larger cuts when other bandages won't do. Gauze also acts as a good compress to heal stop bleeding cut. So ang gauze, same lang gihapon ni siya sa bandages, ay part lang gihapon ni siya sa bandages, pero lahi po siya ginatawag is gauze siya. Mao ni siya ang white na nipis and mao na siya pangbalot dito sa imuhang samad and kaning adhesive tapes kay mao ni siya pangdikit para dili mabungkag ang gas na nakabalot dito sa imuhang samad. Tapos ang kaning sharp scissors and rounded tips. This will help you remove bandages for clothing from the skin without cutting or damaging the skin even further. Mao ni siya ang kanang mga scissors na ginagamit sa mga hospitals, kanang mga white scissors nila. Mao na siya kanang pangkat sa mga gauze and sa elastic wraps kung naayo na ang wounds, kung natanggalon na ba dito ang elastic wraps, kung naayo na ba ang katong nabali na bukton. And hydrogen peroxide and antiseptic wipes. These are both good for cleaning scrubs and cuts. Ang hydrogen is, mao ni siya, ang ma-example nako is ang aqua oxinada. Mao ni siya ang makapalimpyo sa imong mga samad. And antiseptic wipes, mao po ni siya makalimpyo isa po ni siya makalimpyo sa imong samad is na ay mga wipes na to na makita na katong ginagamit sa mga bata pero ang kaning antiseptic wipes is para lang yun ni siya sa mga samad pero gagmay lang ni siya. Antibiotic ointment to prevent infection. Example is canesten. Mao siya mga pang-antibiotic like if naa kay mga uh, buni or mga an-an sa imong panglawas, mo ni mo ibutang ang canesten. And tweezers. So ang tweezers is mura siya isuon sa kanang ang tweezers use these to pull splinters or clean cuts, scraps. Mao ni siyang ginapangtanggal sa mga sugsog sa mga pang-opera, mao na siya mga panggamit sa mga pang-opera para matanggal tong mga bullet dito kung bullet man ang ilahang tanggalon. And then, treating injuries in the home, treating sprains and bruises. Remember, rise, R represent rest, I is represent eyes, C is represent compress, and elevate is represent E is represent elevate. Tapos, ang rest, the injured after for 48 hours. So, i-rest sa nimo tong mga natapilok nimo na tiil if nag-basketball man ka or nag-badminton kay dili man gyud na siya maiwasan na mahitabo gyud na siya sa imo maski unsa pa ka athlete ug unsa pa nakadugay ang imuhang pagdula makaranas gihapon ka ana. Tapos ang kaning ice or at the time for 2 to 8 per day. Use the bag, ice bag, dili gyud tong ice na dayon na imo diretso sa imong kanang nakuan na ankle, dapat mag-use ka og ice bag. And compress to help reduce swelling. So, i-compress, imo siyang baluton dito og gis para makuan iyang dugo or para makatabang siguro ni siya healing ang kaning compress o para dili po siya para dili po kay ka makabati og sakit. Tapos sa elevate is injure limb to 6 to 10 inches above the heart. So ang elevate, ginamin sa elevate ang katong nakuan mo na ankle, kailangan siya ipataas above your heart para ang flow lang gihapon sa dugo is murag dili siya mapaadto dito sa imong kuan para dili kay siya makuanan og dugo para dili kay kaangat ang dugo padulong dito sa imong na injured na ankle. And 13 cats. 13 cats, if you experience a cut, flush it with water and apply constant pressure with keys and a clean cloth above 15 minutes. It is still bleeding. After 15 minutes, you need to see your doctor. Use your judgment here. Some bad cats require a trip to the emergency room. So, if naa kay cats, kung naa kay nahibalan na kung saan siya pagkuan, so imo lang siyang limpyuhan og water, clean water, and apply the pressure with the geese
and i kaani mo siya 15 minutes if dili pa gyud mo undang iyang bleeding, so you need to see your doctor and go to the emergency room. Treating burns, if you do get burned, run into the other cool not cold water and then apply a clean bandages. To administer proper first aid for the burns, you will need clean dish or hand cloths and a few cold compresses. Those in the refrigerator or freezer will also need bandages for burns. After that, you will want to put on a cold compress. Wrap on the cold Never apply ice on the compress directly into the burn. You will need to see a doctor for burns that blister or do not heal after to 10 to 14 days. So, naalang man gyud tayo usahay na akong example ani is ang atang burns is kun tahay magluto ta, di ba? Sa dili man gyud nato siya maiwasan, magunitan nato ang karay. So, murag mutubo siya na naa siya water. So, okay lang na siya. Murag dili kay siya kanang bug-aton na kanang problema if or kay sila gyud Oo. yes Wala po. nag-thank you na. Hey, done.